Hi guys, good evening. Ito na naman yung kaagapay sa kaagapay ECCB. Kamusta naman po ang aking mga kaagapay, mga kaibigan, mga subscribers. Wala akong pasok kanina, hindi ako pumasok kaya nandito ako, nagpagawa ako ng buha ng aking motor. At saka nagpa-align ako ng aking side wheel sa motor. Ito po, alam nyo kung kilala nyo itong Turin bicycle part, no? Turin bicycle part and repair shop. Isang kilala to na kagawaan dito sa bayan ng Tansa Cavite. Actually, ito po ay ang exact location ay nasa Malawi, no? Pasok ito ng Montera Verde subdivision. Kita nyo itong gumagawa na to, maliit lang sa itinutunan nyo. Kilala po sila dito, expert sa paggawa ng mga ito, mag-align ng mga rayos sa rims ng inyong mga tricycle, motorcycle. Ganun dito mga bata pa. So dito may makikita kayo mga spare parts nila dito. Yung mga bike nila na at ito po yung may-ari, si Nonoy. Kilala, alam yung mga Bicolano, talagang expert pagdating dito sa Maynila. Expert pagdating sa paggawa ng mga motor, tricycle, bicycles, no? Si Nonoy, so sa Bicolano pa, yan ang tawag sa kanila. Aragon. Ano pangalan mo, Noy? Bobby. Si Bobby. Bobby Tulin. Yan, ayan o, pangalan ng dati, alam nyo mga guys, maliit na kanto ang yung paggawaan nila, pero ngayon mga guys, sariling building hanggang 3 palapag na. Kung gusto nyo may mga events kayo yung taas, mayroong yata nakita ko dati, no? Hindi pa tapos, pinapagawa pa lang ni Bobby. Boss Bobby ang kanyang mga event floor sa taas. Yan, siya po yung may-ari. Akala nyo, simple-simple lang yan, pero tingnan nyo, baka isang gulong ka lang. Ayan yan, Sir Bobby, no? Thank you, Sir Baba. Ayan po, yung mga paninda nila, yan. Yan. Kita mo, yan, kung ano nila, no? Mayroong paghahasa. Yan, paghahasa. Ito po yung ano nila. Ano sa loob? Okay. Meron pa sa loob eh. Ayan. Tuloy tayo sa ating subok sa malapit na matapos. Okay, ang bilis guys, ilang minuto lang tapos na. Ayan.
Tulin Bicycle Parts and repairs. Nay, ilang taon ka na nyo sa ano, gawa niyan? Trabaho? Magandaan eh. May- Simula ako ito mga 18 anos. 28 na ako eh. 18 pa lang siya guys. Ngayon, 17 pala. 17 pa lang siya, gumagawa na siya ng ganito. Pag-alay ng mga rayos ng mga motor, no? Mga bikes. So, 17 years old. Ngayon, 25 years old na siya, 17. Magti 10 years. No? Ang bilis. So, yan. Ang laki ng sahod niyan. No? May asawa ka na, Noy? Wala pa, Noy? Oh, wala pa. 17 years old. Nagsimula sa kanyang pagtatrabaho. No? So, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 8 years na. Siya nagtatrabaho dito. Ganitong trabaho. So, actually, binatilyo pa naman siya, binatilyo. Sabi niya, binatilyo, pero marami daw babae. Alam niyo, ito ang expertise ng mga Bicolano. Kaya mga kaibigan, sa mga hindi pa alam paano magpagawa sa inyong mga bike at saka motor, tricycle, dito po kayo pumunta sa dito lang po sa Tulin Bicycle Parts and Repairs. Ang exact location sa may kanto ng Montera Berry Subdivision along the highway of dito Ilaya, no? Mulawin, sakop ng Tansa, Cavite. Maraming salamat guys. Maraming salamat. God bless.